Bulag ako kasi yung anak ko, amo nakakita. Sabi ng anak ko, nabasag papang yung bintana. Ano po yung naging action po ni Kapitan? Eh, wala naman. Ako na lang po, assure ko po na ako na lang po ang papagawa ng bintana po. Ayun! Ingay ng mga manlalaro sa basketball court ang bumubungad kada umaga kay Tatay Henry Samson, isang persons with disability at isa na ring senior citizen ng Arlides Village. Ang reklamo niya, hindi ingay o gulo ng mga manlalaro, kundi ang kada bola na tatama sa kanyang bintana na dahilan ng pagkakabasag nito. Ilang beses na daw niya itong inireklamo sa barangay pero hindi daw ito nasolusyonan. Kaya naman, inilapit na niya ito sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Nakabasag-basag yung naglalaro kasing basketball, ang lalakas ng kwan nila, palo. Pagkatapos, open baga yun, nakapunta sa bintana namin. Bulag ako kasi yung anak ko, amo nakakita. Sabi ng anak ko, nabasag papang yung bintana. Ano po yung naging action po ni Kapitan? Eh, wala naman. Para ora mismong maaksyonan ang problema ni Tatay Henry, ay tinawagan na rin namin si Kapitan Bernardo ng Barangay Bitano. At sa ngayon, sabi ko, pag na-take over na po yung multipurpose building baga po, yung nakakita natin yung from Ako Bicol. Opo. Oo, sabi ko, magkakatao na po dyan kasi maglalagay na po po dyan ng mag-o-office. Ayun! Sure ko po na ako na lang po ang papagawa ng bintana po. Ayun! Action na na. Sisiguraduhin po namin, sasamahan ka po namin para po ma-actionan po itong problema. Babantayan po namin si Kapitan kung talagang matupad niya po itong problema. Tinungo ng Ako Bicol tabang ora mismo ang Arlides Village, Bitano, Legazpi City upang makita ang bintana na nasira ng mga naglalaro ng basketball. Ayon kay Tatay Henry, malaking perwisyo daw ito sa kanya, lalo na kapag umuulan. Tao po. Good morning po. Okay lang sa'yo, tatay, na may nagbabasketball basta hindi ka lang maano. Wala, okay lang. Kumbaga. Hindi naman ako nagreklamo. Ang reklamo ko, kung ang bola nila nakapasok palagi dito. Yung tubig, nakapasok, nagpanaunang baga. Sige, nasira na nga yung mga kama, yung iba. O inayos ko kasi yung tubig, nagpapasok. Eh, siyempre, kung hindi ko ayusin, lalo mamasira yung mga kuha ko yan. O, ang tagal ng kuha ko sa kanya. Makiusap na ako sa kanya. Sabi ko, lagyan mo ng kuha para hindi makakuha yung bola. Wala na ako reklamo, maglaro sila dyan. Maingay nga, pero di na ako, maski ganit, minsan alas 4 pa, naglalaro diyan, bawal nga dapat yan, dapat 8 o'clock. Nakadisturbo sa pagtulog. Hindi ako nagreklamo na ako, nabasag na yung mga salamin. Mali na yun, damage na yun. Noong araw din na yon ay tinawagan namin si Kapitan Pacardo para ipaalam ang sitwasyon ni Tatay Henry. Maya-maya pa ay dumating na ang mga opisyal ng barangay para ayusin ang bintana ni Tatay Henry. This is our second, tama? Second time na napapalitan. Oo. Kasi, maski sabi ni Kap, isa lang, kumbaga, isa lang yung nabasag. Actually, bako na nga ni kami gabos nila pagpapalitan eh. Dito ay sinabi na rin niya sa Team Tabang Ora mismo ang kanilang plano para hindi na maabala ang mga residente na nakapalibot sa covered court. Yung fencing, tapos na kami sa INDA na kami na ma-provide sa INDA kay screen. Lalagan mi na ining. Dito na po mismo or? Hindi, dyan sa perimeter kang basketball court kang dinonate ni kang Ako Bicol. May fencing kami dyan and unfortunately, digdi, mahalag naman kami ki grill. So ano yung gagawin today? Mag-fix na nitong window dito. All na yan. At bilang pangako ni Kapitan Bernard kay Tatay Henry, papalitan na ang kanyang mga basag na bintana.
Makalipas lang ng ilang minuto ay natapos din ang pagpapagawa ng bintana. Agad naman naming inalalayan si Tatay Henry upang mahawakan niya ang bagong salamin ng kanyang bintana. Yan, oh. Medyo basa pa yung ano. Anong kulay ito? Ah, Brown? Ano po siya, yung parehas, Parehas, lang. Oh, ah. parehas lang. Oh. Kung ang problema na solve na, masaya na. Hindi naman pwede akong magreklamo na, ay parang sira ang ulo mo na yan, magrereklamo ka pa. Labis din ang kanyang pasasalamat dahil ang matagal niya ng reklamo ay ora mismong natugunan ng Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ay, maraming salamat. Walang ako masasabi.